Magandang hapon po at magandang hapon sa lahat ng tagapakinig at tagapanood ng Bomba Radyo. Yes, ma. Engineer, una sa lahat, kumusta po ang monitor natin itong tropical storm nga Pungwong or local name nga Uwan pagpasok na sa FAR or Philippine Area of Responsibility Engineer? Opo, as of 11 a.m. po, ito po ay nag-intensify ng bahagya at ito po ay kumikilos malapit po sa Yap sa Micronesia. At kanina po ay tinataya sa layong 1,670 kilometro sa hilagang silangan ng Mindanao at nasa labas pa po ito ng Philippine Area of Responsibility. Ito po ay isang tropical storm pa rin na may international name na Pungwong. At nasabi nyo nga po, pag pumasok na po ito sa PAR, inaasahan po bukas ng gabi hanggang sa madaling araw ng susunod na araw po ay maaari na po itong pumasok sa Philippine Area of Responsibility at tatawagin nga po nating Uwan. Engineer, itong forecast natin, saan kaya maglalandfall itong tropical storm na international name na Pungwong pagpasok na dito sa Philippine Area of Responsibility? Saan siya maglalandfall itong typhoon Uwan at gaano kalakas, kabilis itong Uwan, Engineer? Sa ngayon po kasi ang tinatahak po nito ay yung Aurora Isabela area at ito po ay mag-intensify po as severe tropical storm mamayang gabi at inaasahan po natin na bukas po ng umaga ito ay typhoon na at sa gabi po ay inaasahan na din naman po na magiging itong super typhoon sa November 8 po yan ng gabi. Okay. So, part po ng Northern Luzon, Engineer Cynthia Iglesia. Opo, sa ngayon po, ito pa rin pong area natin yung tinatahak niya. At maaari po itong maka-apekto, hindi lang dito sa Hilaga. Pati na po yung Central Luzon ay pwede niya pong maapektuhan din. Okay. Itong track po natin, nakikita natin na pwede pa kayang magbago itong track nitong tropical storm international name na Pungwong or Uwan pagpasok na sa PAR, Engineer. Pwede magbago kung saan sa maglalandfall po, Engineer? Opo, yun po yung nakikita po natin sa cone of uncertainty natin na medyo may mga areas po na pwede siyang bumaba at pwede rin po tumaas. So possible, hindi pupunta sa Isabela or Cagayan, possible din na naman dito sa Ilocos Sur or Ilocos Norte. Ganun po ba, po, Engineer? Pwede po kasi siyang maglandfall as par din po sa cone of uncertainty niya. Dito po sa may Bicol area, pwede rin at pwede rin naman po dito sa may area ng Balintang, dito po sa kanyang cone of uncertainty na pinakikita. Okay. Pero yung forecast po natin, Engineer, gaano kalakas itong bagyong Uwan? Yung super typhoon intensity po niya na inaasahan natin po sa gabi ng November 8, 195 kilometers per hour po at ito po ay super typhoon intensity na po siya. Okay. So possible itong 190 mas malakas kay bagyong Tino kasi kikita natin 150 yung kilometer per hour. So possible itong 190, possible pa na mas lumakas pa pag lalong-lalo na po pagpapasok ng area of responsibility, Engineer? Opo, yun po yung sa ngayon na pagpasok niya sa PAR po, mas lalakas po siya. Bago po tumama sa kalupaan, ay inaasahan po na mag-intensify siya. Pero alam naman po natin, pag nakatama na siya sa kalupaan, medyo
hihina din po, pero typhoon intensity po is malakas pa rin po ito. Mhm. Okay, so inaasahan po natin bukas ng gabi, Friday, papasok na po yung dito sa Philippine Area of Responsibility, Engineer. Opo, inaasahan po. Engineer, Papasok. maraming salamat sa oras na binigay niyo po dito sa Bombo Radio. Maliban po, kung meron pa kayo dagdag, lalo na po ngayon, yung mga listeners, viewers po natin para makapaghanda na itong possible na papasok sa Philippine Area of Responsibility na super typhoon. Engineer, go ahead po. Opo, ito po ay may kalakasan ng hanging dala-dala at tayo po ay mag-ready. Yun po ating mga kailangang i-prune na mga branches ng trees na maaaring makaapekto sa ating mga bubungan o sa ating mga kuryente o waya. Mayroon pa po tayong panahon para mag-prune at ganun din po yung mga dalaw yung tubig natin. May panahon pa po tayo para maglinis, ayusin po natin para makadaloy po ng maganda yung ating tubig at maiwasan po natin yung grabeng mga pagbaha. So yun po naman pong naninirahan na sa coastal areas o yung ating mga kabataan na may kalakasan po yung hangin din at sana huwag na muna po tayong papalaot at para maiwasan din po natin yung aksidente. Manatili po tayong makantabay at magkaroon tayo ng maayos po na monitoring at maayos na information na marami po kasing kumakalat na impormasyon, so mas hindi po ito nakakatulong. Sana po ay doon tayo po makinig po sa mga reliable na magbibigay sa atin ng impormasyon. Maraming salamat, Engineer Cynthia Iglesia, at mabuhay po kayo, Mama Iglesia.